music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauline yung haway, garantisado
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Ito ang Winner Wednesday. Nasa gitna tayo na ng syempre linggo. Kay bilis ng panahon. At syempre, pupunuin pa natin yan ng mga inspiring stories at mga balita dito sa Tambalang Sipaw. Ako ang inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Naman, kasama si Sheki kay kakwentuhan, kakulitan, sabay ng inyong agahan. Ayan, at syempre ngayon ay Winner Wednesday. Talagang mga panalong, mga advocacy, mga project at mga balita para sa ating mga ka-Rangers. Kaya nga, and aside from that, partner, I am very, very excited because our guest today is going to give us another heads up and head start to what we're doing here in Baguio City. Yes, dagdag pa dito ang ating barangayanihan dyan na talagang panalong-panalo dahil sa pagtulong sa ating bayan. Oo naman, partner. And ito kasi yun ngayong pandemic, yung katulad ngayong kahapon, we see the difference between service and lip service. So sa mga car-rangers natin dyan, tutok lang kasi we are honored to actually be with one of our guests this morning. Ayan, at syempre, dagdag mo pa ang ating mga guests natin. Naman, partner. Yung isa is, ang advocacy niya naman is pagtulong through sports. And yung isa naman, partner, is that since puti na tayo ngayon, partner, no? Saktong-sakto yan dahil sa ating pag-uusapan natin ang isang bridal fair dito sa isa sa sikat na bahay bakasyunan ng Baguio City. At syempre, maraming salamat sa sponsor namin na sa nagdamit sa amin, si Sir Satine Sayer at sa Modesta. Hello po. Of Modesta Styles, no, partner? And their wardrobe is very ready to wear. Kita nyo naman. At may pa-off-shoulder ang lola mo. At partner? syempre. Syempre, yung sa'yo, accent sa gilid, no, partner? Cordilleran pa rin tayo. Definitely. At syempre, ang panalong-panalo, nandyan pa rin ang ating mga viewers. Ay, at patuloy. naman. Yan, at syempre, nandyan si Ana Marinas, isa sa ating mga RNG Luzon babies ng mga media intern. Hello po sa inyo. Charmaine, Ma'am Charmaine ng Laymané Hotel. Yes. Shuzi Surundo, Princess Nicole Caranoa, and Arnold Derek Ido. Hello po sa inyo. Ayan, good morning, RNG Luzon. Good morning naman. At napakasaya ng umaga na ito. And mga car-rangers, always tayo on the platform for winning. Diba? At marami pa tayong pag-uusapang mga panalong idea dito lang sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! Kanina na pag-usapan na natin ang salitang panalo. At talagang itong barangayangihan natin talaga ngayon, it's all about winning ideas and advocacy para sa ating bayan. Ay, nako partner, nakita na natin yan yung mga ginawa ng mga baranggayan natin in each of their sector. Pero ngayon, mga ka-ranger, pang malawakan at pang buong community ang platform na to, no, partner? Let's welcome our Deputy Station Commander ng BCP Oligarda. Ito ang ating Police Lieutenant Porfirio Rafael C. Aguana. Good morning! Good morning po, ma'am, sir. Ayan, yes. Sir, maraming salamat dahil it's a great avenue para mapakita natin ang mga serbisyo natin para sa bayan. Yes naman po. Yes, unahin na natin, sir. Kamusta po ang, syempre, ang ating serbisyo para sa ating bayan ngayong pandemya? Napaka-challenging. Paano po natin ginawa ang mga ito?
Ito po ay napakahirap sa amin kasi kami po ay nasa forefront. Tutusin yung araw na ito, magmula ngayon, bukas sa Friday, ito yung second dose ng yung vaccine namin. Wow. Kasi napakarami sa amin ang natatamaan, nagpa-positive. Pero ganun pa man, tuloy pa rin yung serbisyo. Tuloy pa rin, hindi kami pwedeng iiwas. Talagang haharapin namin itong problema natin, problema sa community at kung ano lahat ng pangailangan ng community, haharapin namin. Ayan, Wow tama naman. naman. Lahat ng mga frontliners ang ating mga kapulisyan. Yes, partner. At binibigay nila ang kanilang serbisyo para sa ating bayan. At ito na nga, syempre lahat ng barangay natin talagang may ambag at naibigay nila ang kanilang tulong sa ating community. At hindi papahuli ang ating kapulisan dahil meron silang proyektong tinatawag na barangayanihan. Ikwento nyo naman po ang kung paano nagsimula at ano ang barangayanihan, Sir Rafael. Ito pong barangayanihan ay hango po sa pantry. Nung pumutok itong balita tungkol sa pantry, hindi namin kinontra. Kumuha kami ng idea, paano kaya gayahin, paano kaya improvein. Kaya ito na yung ginagawa namin. Kumukuha kami ng mga basic commodities, mga vegetable, binibigay namin sa mga barangay para kukunin ng mga tao. Hinihikayat din namin yung mga farmers doon kung pwede lang na magbigay din. Kasi ito ay libre. Wow. Hinihikayat namin ng mga tao na kung pwede lang sana, kunin lang yung kailangan. Yung para sa araw na yon, para sa ganun ay mabigyan lahat. Ang purpose natin sa barangayanihan na ito ay para lang maiwasan yung pagkumpol-kumpol ng mga tao na pupunta pa sa palengke. Palengke, right. Dahil nga, nung kasagsagan ng pandemya, di ba, ang daming restrictions. Kaya, kinuha namin yung opportunity na kami na ang magdala doon na sa barangay. Kung ano talaga yung kailangan, hinihikayat din namin yung mga department na kung pwede lang gayahin nyo na, kayo na ang magdala para hindi sila pupunta doon sa maiwasan natin yung kumpol-kumpol na tao. Yes. Alam mo, parang nangyari is community pantry mobile. Na kung Yes. saan sila pupunta mismo sa barangay. Kaya nga, partner. And napakalaking bagay yan kasi sa mga car rangers natin that is not accessible sa kanila nga. Sila na yung pupunta dyan. And, sir, ang tanong ko naman, how did our farmers respond? Kasi nabanggit nyo na yung iba sa kanila, libre po yung pagbigay nila ng mga produkto nila. So, paano naman natin sila natutulungan, sir? May mga farmers na nakita natin naman nung mga nakarang buwan, dahil walang bumibili, binibigay na lang, tinatapon. Kaya para matulungan din namin sila, binibili namin ng mura. Okay naman sa kanila kasi kahit paano, nakakabawi sila. Doon, kinukuha namin yung mga product nila at yon ibibigay namin sa mga community, sa mga barangayanihan po. Yun nga. Alam mo naman ako kapag may kausap na passionate about sa advocacy, tataas yung balahibo Balahibo mo, naman, no? oo. Talagang alam mo yung thought na kahit sa konting paraan makakagawa tayo ng makatulong sa ating kapwa kababayan at hindi Kaya nga. paghila pababa. Kaya nga. And, sir we just wanted to commend kasi yung mga farmers natin talaga, wala na nga silang break-even. Talagang deficit pa. Kaya yung pagbili natin, sasabihin natin sa mas mababang amount from the suggested retail price, at least natutulungan pa rin natin sila. Sir, in connection to that naman, meron pa tayong ginawang tulong for our students which really touched my heart kasi sobrang hirap ng education ngayon. So, sir, ikwento naman natin yung pagtulong natin sa mga students natin. Ang ginawa po namin na kapulisan, kasi hirap na hirap yung mga parents, yung mga dalhin yung module sa school. Kami na ang nag-initiative na kunin. Ang ginawa nila, dinala nila sa barangay sa isang designated area, kami na ang kukuha doon para dalhin namin sa eskwelahan. Pag natapos naman sa eskwelahan, kunin namin yung mga bagong module na aansweran yung mga dalhin namin sa barangay. Barangay naman doon naman kukunin ng mga parents para maiwasan yung target natin na magkumpol-kumpol yung mga tao. Tama naman. Napakahalaga ng edukasyon, lalo na ngayong pandemya na challenge talaga ang ating mga kabataan. Sobra. And sir, we wanted to know, paano po yung naging process natin sa module? Anong mga barangay po yung kasama dito or ano po yung mga napuntahan yung mga barangay or provinces? Dito lang po sa nasusakupan natin. Yung kasi yun lang po ang concentration natin. Yung iba kasing police station, may sarili silang concentration. Yes po.
Ganun lang po. At syempre po, kapag anong reaction naman ng ating mga kabataan nang tinatanggap nila ang kanilang syempre module at syempre it's a great help din para sa kanila. Ang makita lang ngiti sa kanila talagang malaking bagay na ito. Ano pong reaction natin? Masaya po dahil kakaiba yung module ngayon. Napipilitan po yung mga estudyante natin na mag-research. Yes. Dati-rati, puro spoon feeding po, yung face-to-face po. Pero ngayon, dahil sa nature ng pag-aaral nila, napipilitan po silang mag-aral sa sarili nilang kakayahan. Sa tulong ng internet, sa tulong po ng mga gadgets, ganun po. Yes. Kaya kahit sa maliit na paraan na yun, na pagdala lang ng kanilang module, malaking bagay na ito para sa kanila, sa tulong ng ating, syempre, barangayanihan at sa ating kapulisan. Sobra, partner. Kasi yung iba nga talaga, as in they don't have any means of transportation. And yung module kasi mga car rangers are delivered in their safety as well. Hindi na nila kailangang lumabas. Kasi nga, ang vaccines are not available, readily available on their sector. Sir, pag-usapan naman natin, how are we responding now? Kasi nga, medyo maulan na. So, ang ginagawa po natin is we've started with our clean-up drive. Tama po ba? Ikwento niyo naman sa amin yan. Okay ba? Ang ginawa po ng kapulisan, kasi sa pagpapatrolya po natin dito sa nasasakupan natin, nakikita namin na isang problema dito sa mga kalsada, yung mga nababarahan na mga drainage natin. Yes. Kaya nag-initiative na kami na ang mag-unclog, tatanggal sa mga dubing yun. Kaysa antayin pa natin na magkakaproblema, magkumpol-kumpol yung mga putik. True. At saka mahirap na hirap yung barangay kung iaasa lang nila sa mga tanod nila, sa mga community. Wala pong tutulong. Kami na po ang pupunta. Ayan nga. Sabi nga nila sa barangayanihan, dalawang word. It's barangay and bayanihan. It's two words na malaking impact for ngayong pandemya. At dagdag pa dito, Sir Rafael, syempre, napag-usapan na natin ang barangayanihan at bayanihan. Ano naman po ang ginawa natin for meron tayong skills sa paggugupit naman. Wow! Yes, ano po ang mga ginawa natin and to share that skill para sa ating community. Sa pagbibisita po natin sa mga barangay na nagpapaliwanag po tayo sa mga ordinansya. Kasi sa nakita namin, ang dami-dami pang hindi nakakaalam kung ano yung mga ordinansya natin. Lalong-lalo na ito yung health protection. Protocols meron tayong mga ordinansa dyan. Meron pang multa yun Meron pa kung other tayo doon. Yes. Sinasabay namin yung pag-lecture doon sa mga barangay, yung paggugupit, yung libreng gupit. Kasi ang dami kasing pumutang mga bata, mga teenagers na hirap na pupunta sa sentro dahil sa mga restrictions natin. Kaya habang nakikinig sila, sinasamantala nila magpagupit. Yes. Wow, parang you're hitting two birds in one stone talaga, no? At syempre, medyo mahirap na at mahirap kumita ngayon at maggumastos at malaking tulong ito, 'di ba Sir Rafael, para hindi na sila gumastos sa pagpapagupit. Kaya nga. Tama po. Yan. And also, Sir Rafael, in connection to the skills that we are providing as well, nakita kasi natin over time as well, Sir Rafael, that Department of Tourism was in collaboration with you kasi tinulungan po nating i-train ang mga ating pulis to become a tourist cop. And alam nyo ba mga car rangers, that makes our tourists secure. Sir, ano yung stand nyo dito sa mga ganitong training? Paano nito napapalawak yung serbisyo natin para sa ating mga turista? Meron pang mga training binibigay po ng yung Department of Tourism sa mga cops natin. Yan pa ay napaka-basic para maalalayan po natin yung mga bisita natin kasi yung ekonomiya ng Baguio ay dependent po dito sa mga turista. Kaya iniiwasan natin yung sitwasyon na itong mga bisita, kasi bisita nga sila, hindi nila alam kung saan sila pupunta. Nagtatanong-tanong sila. At sa pagtatanong-tanong na ito, hindi rin natin maiwasan yung epekto, traffic po. Makapal po yung traffic. Kaya inaalalayan natin sila kung gusto na pupunta sa Strawberry. Saan ba ito? Saan ba yung Pakdag? Saan ba itong mansion? Saan ba? Doon po pumapasok mga tourist guide natin, yung mga pulisya. Ayan, at syempre nabanggit na natin ang turista naman. Yes, partner. Paano natin monitor naman yung mga, syempre pagsunod nila sa ating health protocols? Kasi minsan may mga pasaway. Yan ang napakalaking challenge natin sa
sa sitwasyong ito. Kaya ang wala tayong magawa kundi ipaalala sa kanila na gamitin po nila yung mga face mask, face shield, at saka yung social distancing. Yes po. Meron na po ba tayong mga nasita ng mga cases na ganito? Dahil sa respeto natin sa mga bisita, sa pagsita natin, binibigyan natin sila ng konsiderasyon. Hindi natin sila hinuhuli dahil turista nga, bisita nga natin sila. Pinaalalahan na. Pinapaalalahan na. Pinapaalala. Parang warning lang. Oo naman. Just a friendly reminder to our tourists that we should always follow those protocol. And also, Sir Rafael, we just wanted to commend your service to our tourists as well. Kasi alam nyo ba, ang feedback nila sa atin is that when they reach to our mga kapulisan, they feel safe and secure na hindi nga sila mapapabayaan. And aside from that, syempre ituloy na natin that you were also actually Baguio City and the rest of the Cordillera. The netizens have been clamoring na ang ganda ng serbisyo nyo. Anong reaction nyo dito, sir, that our policemen here in Baguio City and the whole of Cordillera are ranking at least one of the top and the most honest policemen in the Philippines? Yes. Inspired po kami. Bakit nga ba inspired? Kwento naman po. Inspired kasi yung rating na yun, entire Philippines po. Yes. Kaya nandun yun, pinalagay po sa regional office sa Kamdangwa, yung the home of the most disciplined cops. Kung nakita niyo yun. Kaya gusto po namin i-maintain kung pwede lang. Yes, oo. I-maintain yung image na yun para hindi masira. Wow. Wow, no? Alam mo yun, motivate, nakaka-good vibes ang ating kapulisan dito sa ating Baguio City. Yes. Sir, I just wanted to ask, what do you think is the reason kung bakit tayo ang top na policeman here in the Philippines? Ang alam ko dyan ay nature po natin. Nature po ng Cordillera niyan. Na tayo talaga ay disciplined. Hindi tayo pasaway. Oo. Kapag sasabihin po natin, ano yung pinaka-core kapag sinabing PNP sa ating Baguio City or Cordillera, anong core value ang meron ang isang Cordillera na kapulisan? Tayo pa yung honesty, cooperative, religious, at saka obedient. Obedient kami sa mga orders po ng higher up. Kaya nasa top kami kasi sumusunod kami sa utos, hindi kami pasaway. Tama naman. Kailangan, it's a responsibility nga ika nga nila. At yung sabi nga nila, honesty din. At pagsunod. At syempre, marami pa tayong pag-usapan about barangayanihan. Isa na dito ang ating mga ginagawa pa at mga barangay na puntahan ninyo. Ano pa yung mga barangay na napuntahan po ninyo dito sa ating, syempre, nasasakupan ninyo? Dito sa nasasakupan namin, napuntahan na po namin yung Barangay Balsigan, Ferdinand, Phil-Am, Lower Rock Quarry, Middle Rock Quarry, Santo Rosario. Yung iba po, susunod. Maraming upcoming barangayan pa ang pupuntahan ng ating, syempre, sa pamumuno ni ating Police Lieutenant Rafael. And sir, I just wanted to follow up. Kamusta naman po pala ang vaccination nyo? Are our policemen fully vaccinated na? Yes, ma'am. Kasi kami ay organization. Yes. At ayan, marami tayong kailangan talaga ang vaccination. Tayo, on next week pa, mga nasa A4 media naman, second dose namin is 26. Ayan, at talagang lahat na, para ma-persuade natin, mga ka-rangers natin, magpa-vaccine na. And it's definitely safe, and we have received 20,000 more additional vaccines, mga ka-rangers. Kaya, pila na, and always have yourself registered sa bakuna.baguio.gov.ph. Usaping namang vaccination, syempre, Sir Rafael, ano po naman po ang ating, syempre, paano natin mapapersuade naman at may ginagawa po tayong mga activities para mapersuade ba ang ating mga ka-rangers or mga manonood at mga kababayan na huwag matakot magpa-vaccine? Kami na po ay nagkaroon ng first dose. Wala po kaming nakitang side effect. So far. Kaya kung ganito ang nangyari sa amin, safe po na sabihin namin na kung pwede lang, lahat po ng tao ay dapat magpa-vaccine po. Kasi wala pong masama dito. Oo nga, sir. And also, kasi yung side effects kasi nakikita naman natin. But mga car-rangers, it's our way of our body to actually immunize ourselves. And Sir Rafael, recently kasi, or I think that was last month, na tama po ba, you have trained some of your personnel para din po sila ay tumulong sa ating vaccination? Yes, ma'am.
Hindi lang kasi po mga criminologists yung mga policeman natin. Ano? Marami din po sa amin ang mga nurses, registered nurses na pumasok sa PNP. Ngayon ganito ang sitwasyon, kailangan po namin yung skill nila. Kasi unang-una, mga registered nurses sila. Willing naman sila pong tumulong. Kasi kailangan talaga ang tao dito eh. Opo, kailangan natin ng as much as manpower that we can, and yung serbisyo nyo po ay nag-extend pa far more than what we ask for. And maraming salamat. Oo. At tama nga, no? Talagang sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo-tayo lang. At dapat ibigay natin yung part natin, lalo na ngayong challenging times, pandemya, na laban sa kontra COVID-19. At syempre po, Sir Rafael, ito na po. Ano po ang gusto nyong sabihin sa ating, syempre, sa mga manonood natin na kahit sa ganitong mga maliit na paraan ay makakatulong tayo sa bayanihan? Hinahikayat po namin lahat ng mga kababayan natin na sa ganitong sitwasyon ng pandemya, huwag pa tayo maging madamot. Kung wala tayong maitulong na maibigay, kahit tumulong lang tayo sa paglinis. Paglinis sa daan, paglinis sa... Lalong-lalo na ngayon na itong tag-ulan, sigurado tignan natin yung daan natin maputik. Maraming nahuhulog na mga sanga, madumi po yung kapaligiran. Wala po tayong asahan kundi sarili natin. Kaya bukod sa ginagawa nating health protocol, tumulong din po tayo sa paglinis, lalong-lalo na ngayon na tag-ulan po. At syempre, marami pa tayong pag-uusapan dyan at na marami pang barangayan ang bibisitahin natin. At isa sa mga proyekto nito ay ang barangayanihan ng ating, syempre, BCPO natin na si Sir Rafael. At last na tanong ko po is, lahat po ng station ay may barangayanan, tama po ba? Tama sir, tama sir. Ayan, na syempre representative sila ng Ligarda at lahat ng BCPO dito sa syudad ay may ganitong proyekto para sa ating barangay. Yes, naman. And Sir Rafael, sino naman po yung mga gusto nating pasalamatan at imbitahin yung mga car rangers natin maybe in our future or upcoming activities? Iniimbitahin po natin yung mga barangay officials natin, pati kayo mga media, kung pwede lang sana tumulong kayo sa pag-spread po ng itong mga project namin para aware po ang tao. Kasi kung minsan hindi po natin maiwasan yung mga tao na hindi matanggap. Naghihinala po, ano ba yung project na yan? Gano'n, pinaghihinalaan po kami. Kaya humihingi rin po kami ng tulong sa inyo kung sa mga ganitong forum nyo, ipaliwanag din po ninyo na may mga project kaming ganito para maintindihan po nila. Para pagdating namin sa mga barangay nila, susuportahan po sila. Hindi po sila kokontra. Oo, kaya nabuo ang segment ng barangayan para ma-showcase natin. At it's a great platform to showcase yung mga projects at advocacy ng ating barangay. And asahan nyo kami, Sir Rafael, kasi tutulong kami in our own ways to disseminate this kind of information to all our ka-rangers that is watching us. Yes, at syempre, mga gustong pasalamatan, Sir Rafael. Thank you, sir. Thank you, ma'am. May mga gusto po tayo pasalamatan, sir? Mga ating mga constituent or kasama po. Nagpapasalamat po kami sa programa niyong ito dahil binigyan niyo kami ng opportunity na ipaliwanag, ipahayag ang aming mga programa at saka sa mga nakatataas namin, sa regional director namin, sa provincial director, sa city director namin, na pinayagan kami na makipag-ugnayan po sa inyo. Yes, ayan. Alam mo, partner, maraming and Sir Rafael, maraming salamat dahil syempre ngayong pandemya dito natin nakita kung ano yung kakayahan natin pwedeng maibigay sa ating bayan at nasukat kung ano ang ating pagkatao. Yun nga. And yung mga car rangers, it's just that they went beyond and further dun sa sinumpaan nilang tungkulin. Kaya supportahan natin sila by simply staying at home kung walang importanteng gagawin and follow our safety protocols. Yes, at sa ating mga keyboard warriors dyan, you can share the syempre posters or other, kahit sa simpleng pag-click at pag-share lang ng kanilang mga proyekto at malaman ng ating mga barangay officials, malaking bagay nila. Naman, partner. Yung information and education kasi yung isa sa pinaka gusto nating maitulong for them and for us as well. Yes, ayan, at padayon at maraming salamat sa serbisyo Police Lieutenant Porfirio Rafael C. Aguana. Maraming salamat po.
Salamat din, Madam Sir. Thank you po. Isa na namang baranggayan ang ating napag-usapan ngayon, di ba, partner? And yung nakakatuwa kasi dyan, partner, is that Yes. we're clarifying kasi these matters na yung mga car injures natin are a little skeptical sa mga ganong bagay. So sa mga car injures natin dyan, always appreciate natin yung ginagawa nilang serbisyo for us and yung visibility nila. Kasi, di ba yung minsan parang, ay, meron na naman silang nagsisita. But no, mga car rangers, that's their way of helping us out. Yes, ayan. At marami pa tayong pag-uusapan Yes. dyan. It's all about winning ideas, winning, alam mo yung part nila to help sports and other part of their winning ideas. Kaya nga, so mga car rangers, tutok lang dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagong balita ngayong umaga. Baguio City, maging fit dahil sa banta ng Delta variant. Mga establishmento, apektado. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Tuloy-tuloy ang pagbuhos ng mga turista sa Baguio, lalo na ngayong long weekend. Pero si Aling Hilda, tila napapaiyak na lang ulit sa kanyang negosyo. Nagpaparenta kasi siya ng mga bangka sa Burnham Lake kung saan nanganganib ulit na umunti ang kanilang mga customer. Maghihigpit kasi muli ang pamalang lungsod sa pagpasok ng mga turista. Nakakaiyak na naman, wala na naman kaming customer, di maghintay na naman kami. Ganun. Meron din, nga lang maghapon naghihintay kami para lang yung mga turista makasakay din. Yun. Saturday, Sunday yan. Meron kaming customer. Magkano yung kita nyo doon? Nakakaano rin kaming 20 boats din maghapon. Magkano yun? Eh, basta 150 saka 200, ganyan naman ang kita, ang rate. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, ito ay isa sa mga paraan para maagapan ang mapanganib na Delta variant. Kasama na sa paghihigpit ang pagre-require sa mga turista ng mga bata na sumailalim sa RT-PCR test. Kaya naman, asahan na ang pagbabaulit ng bilang ng mga turistang darating sa lungsod. Yes, ibababa na natin yung number of tourists natin. Yung daily number of tourists, although hindi natin na-reach yung 3,000 a day. Dapat yun ang kan natin pero mabuti na siguro ibaba natin dahil talagang tumataas na yung kaso natin dito. I-implement na natin yung RT-PCR, requirement na RT-PCR from place of origin ng mga travelers, yung 17-year-old and below.
So we will now be requiring them to register yung RT-PCR test. So we expect that there will be a significant decrease in the number of tourists dito sa siyudad ng Baguio. Maganda rin yun para makontrol muna natin yung mobility, para maibaba uli natin yung cases natin. Ayon naman sa Department of Tourism Cordillera, naiintindihan nila kung maghihigpit ang pamalang lungsod sa pagpasok ng mga turista. Alam nyo, kailangan talaga natin gumawa ng mga estratehiya para makontrol natin yung spread of the virus. And we will support the local government units. Kasi ang local government units natin, sila nakakalam kung ano yung kakayahan nila na mag-control ng virus, no? We will support whatever the LGUs would want to impose or kung ano yung mga restrictions man na ilalabas nila. Dagdag pa ni Magalong, nakahanda na ang mga pagamutan sa lungsod para sa nasabing variant sa posibleng pagsipa ulit ng mga kaso. This time, ginawa na natin mismo yung specific plans at yung matrix nun para talagang klaro sa mga tatanggap ng kanilang mga tasking. So ini-implement na natin to. Una, yung inventaryo ng mga oxygen tanks, including that of the private sector. We are encouraging the private sectors, especially private individuals, na kung pwede i-register nila yung mga oxygen tanks nila. Para naman alam natin at kung sakasakali man na tamaan talaga tayo ng husto, may magamit tayo at alam natin kung sinong kukontakin natin. I sent a message sa ating mga hospital directors to stock up on increase na nila yung inventaryo nila ng mga tocilizumab, remdesivir, pati na rin yung mga procurement nila ng mga cannulas. Ganun na rin yung kanilang mga oxygen. Another is, binibilisan natin yung second dose natin. Kaya we're encouraging our residents, our constituents na wag nang i-procrastinate, wag nang i-postpone yung kanilang second dose. As much as possible, pag nakaschedule ka for second dose, kunin mo na kagad yung second dose. Hiling naman ni Aling Hilda, pabilisin na rin sana ang pagbabakuna para hindi maging new normal sa kanila ang matumal na kita. Sana nga na bilisan na mayroon ng bakuna para mabakunahan na lahat. Pati ako. Kasi hinihintay ko rin Oo, nakaregister na kami, sir. Pero nagpabakuna ka na? Hindi pa, sir. Hinihintay nga namin. Gusto ko na rin yung magpabakuna Kasi kami naka-frontliner din ata. Mega vaccination site itatayo sa Lawag City. Narito ang kwento ni Ana Marinas. Dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Ilocos Norte, bibilisan na ang vaccination sa lalawigan. 1,000 hanggang 1,200 na residente ang babakunahan. Sa Huwebes, inaasahang darating ang karagdagang AstraZeneca vaccine. Gagawin namang mega vaccination site ang Divine World College of Lawag. So we visited this morning Divine World College and the SPD fathers had already approved and agreed that we will convert that into mega vaccination center for the entire province. Pero uunahin natin ang Lawag City muna since siya ang pinakamataas ng kaso. And we are trying actually, sir, to push ourselves to the limits. If we can do, we are studying. With your permission, we will try to vaccinate 1,000 to 1,200 per day. Kamakailan lang, natukoy ang Lawag na bilang isa sa mga pinakamataas na infection rate. Base sa ulat ng OCTA Research Group, 40.03 sa bawat 100,000 populasyon o 2.7 infection rate ang naitala. Sumunod dito ang Mariveles, pangatlo ang Lapu-Lapu at sumunod ang lungsod ng Cebu. Kaugnay nito, nagpulong kahapon ang mga miyembro ng Ilocos Norte Medical Society at si Governor Matthew Manotoc. Sa consultation meeting, nagbigay ng mga mungkahi ang mga doktor kung paano mapapabuti ang paghahatid ng mga serbisyong pangkalusugan sa lalawigan. Halfway house sa mga sumukong miyembro ng NPA sa Ilocos Sur, formal ng binuksan. Nagbabalita, Nizel Benitez.
Formal nang binuksan ang halfway house na matatagpuan sa Provincial Jail Compound sa Barangay Taleb, Bantay, Ilocos Sur. Pinangunahan ito ni National Security Advisor at NTF Alcac Vice Chair Hermogenes Esperon Jr. kasama si Governor Ryan Luis Singson, Undersecretary Vicente Agdamag, Brigadier General Chris Namorti Mortella at iba pang matataas na opisyales. Ang halfway house ay magsisilbing temporaryong tahanan ng mga dating rebelde habang pinoproseso ang kanilang magiging tungkulin sa ilalim ng gobyerno. Itong halfway house na to, which was funded under ECLIP and with the provincial government, ito nakatayo ngayon sa because it will not rise without a lot that is given by the provincial government. Pag may lote ka na, doon ka palang pupuntuan. So it also is a symbol of the cooperation that we have built up between national and local in terms of providing jointly amongst us something that is comfortable and believable. Alam natin sa ating mga nawawala pang mga kababayan, dito sila magsimula. Hindi lamang lote ang ibinigay ng provincial government dahil mayroon ding mga appliances, furniture at marami pang ibang kagamitan. Kompleto ang comfort room, may pambabae at panlalaki. Mayroon ding function room para sa mga gagawing aktibidad o lecture. Mayroon ding dining area at kusina. May opisina din para sa Provincial Social Welfare and Development Office staff. Isong nabangon, napardas nga nabangon ako dati nga halfway house. Kami sa dati ako nga commitment din matibiyang kini ako Secretary Esperon nga agda halfway house dito Ilocos Sur. Patipod no na ikadwan nga surrender ako dito Ilocos Sur. Kasi sir, Ninong, the first time nga ada dito i-clip, nagado ti speech ko iti nga programa iti Ilocos Sur. Later on, namuha gayam nga ti kaadwan na pagit hambit ang Ilocos Sur. Nag-abra. Iso nga, siguro, ma-feel ka na mag-surrender na dito yung Ilocos Sur at mas safe na. Yung kasi lang, very accommodating kami iti province of Ilocos Sur. Ano, adang toman di kami kakapsat tayo na kaya nag-supli iti gobyerno get open dito yung halfway house. Kaya napintas na ito apot dito yung langarot, halfway house na rin kukunada, dito ito ti mabrief, iti kakapsat tayo nga ipakam mo or ipalagip na rin kanyagan. Noon niya, hindi ko din napipintas na programa temporary po iti gobyerno. Ang nasabing halfway house ay bahagi ng peace and development efforts ng provincial government, DILG, Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Isa itong paraan ng pagmamalasakit ng gobyerno sa mga dating rebelde. Sinabi din ng DILG na mayroon ng 71 former rebels mula sa Ilocos Sur ang sumuko at nanumpa ng allegiance sa gobyerno mula noong 2015 kung saan nabigyan na rin ng financial o livelihood assistance sa ilalim ng ICLIP. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever.
great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Winner Wednesday. Ayan, napag-usapan nga natin kanina mga winner ideas at winning ideas ng ating kapulisan. Kaya nga, partner. And ngayon naman, makikita natin how our small dream could win us bigger in our life. So mga car rangers, if we are ready, we have Mr. Ortiz Tendayan, and he is an online coach. Yes. Yan. At syempre parte ng sikat at kilalang Cordillerans. Yes. At syempre good morning. Good morning. Ayan. Good vibes si Sir ang ating syempre Ortiz. Hello po. At syempre ang una kong tanong is kamusta naman po kayo ngayong pandemya? Napaka-challenging at humarap sa fitness at alagaan ng sarili. Actually, medyo okay ngayon. Ngayong pandemic, mas natutukan ko yung training, yung healthy lifestyle. Madami akong natutunan. Ayun. Yes, oo. At ayan na nga, it's all about talagang inalagaan natin ang ating sarili. At naging, alam mo naman, umuso ang self-care para ngayong pandemya, alagaan ng sarili. At syempre, Sir Ortiz, maraming mga ka-rangers natin ang gustong, syempre, malaman kung paano ka nagsimula naman. Syempre, hindi muna sa Cordillerans, kundi sa sports. Okay, so sa sports, ever since kasi bata pa ako, hyperactive ako na bata. Mahilig ako manood mga talent shows like Talentadong Pinoy. And kung anong makita ko, ginagaya ko yung mga nag-handstand, mga nagpo-push up. Yan, ginagaya ko as in. Yan. So, dun ako nag-start, and sa school din namin, ako din yung isa sa dalawang hyperactive na estudyante. Kasama ko din yung best friend ko na parang parehas ko lang din. Wow. So, ayun. And paano ka naman nahikayat na mapunta at pumili ng ganitong sport? Ang sport nyo natin is judo, tama po ba, sir? Yes, judo. Yes. Paano tayo nahikayat at napunta sa sport na to? So actually, in-invite lang ako ng isang pinsan ko na
mag-train daw sa UC. Yes, third year, yes. Second year ako, nakitraining ako sa UC. Ayun, sabi ko, yeah, masubukan natin kasi fan din ako ni Bruce Lee, ni Jackie Chan. So, siyempre, wala! Ayan, so, trinay namin, akala ko may suntukan doon, parang balibagan, grappling. So, ayun, doon ako nag-start sa judo. And third year, medyo nag-stop ako. Fourth year, doon bumalik din ako sa judo. Wow! Ayan. Yes, and syempre, nabanggit mo ngayon talagang suntukan at bardagulan nga eh. At syempre, na-stereotype kapag sinasabing ang ganitong mga fight, talagang na-stereotype tayo na gusto lang natin is lumaban lang at makipagsuntukan. Ano naman po ang stand natin dito? Actually, yung sinasabi nila yan, parang sa akin, wala lang naman kasi yung goal ko talaga doon, yung parang matuto lang, maging fit, yan talaga. And then, siyempre, parang magaya ko din yung stance ng mga idols ko. Ayun. Yes, at syempre, ano naman ang natutunan mo na discipline doon sa sports na yun? So, ayan, yun talaga, yung disiplina rin sa training, pag training, and then, yun talaga, iwas sa mga excuses. So, yun yung talagang rason ko minsan kung bakit hindi tayo nag-i-improve. And mga rason tayo, ayan, naging disiplinaryo yung time management, naayos ko din. Yung talagang pag be on time, sabing dapat be on, andun na ako, mas maaga kasi dati, siyempre ako lang yung bata sa UC, nakitraining lang. Natatakot ako na malate kasi, siyempre, ikaw ba naman yung pinakabata, nakitraining ka lang, yung mata nila nasa'yo. So, ayun talagang, palagi akong maagang pumupunta doon sa training. Disiplina doon. At gusto natin yung sinabi ni Sir na walang excuses. Tama. Kasi paano ka magiging winner at paano makakamit ang pagkatagumpay mo, marami kang excuses. Kaya nga that really moved us and Maka Rangers. Sana makita natin yung essence nung yon mismo na we don't make excuse, rather we make ways para gawin nating maging winning. And Sir Ortiz, paano naman yung journey natin on pagiging judo player, and now naging athlete po tayo ng isang university dito sa Baguio City. Tama po ba? Paano tayo napunta doon? So, ayun nga, nung second year nag-start ako nag-training doon. Yes. And then, syempre, maganda rin yung build ko, yung conditioning ko. Parang nakita nung coach namin, maganda to dito ka mag-college sa UC, sabi. Ayan. Actually, nag-enroll ako, magte-take sana ako ng exam sa SLU. Day before entrance examination, tinawagan ako sa UC. Halika dito, kami na maglakad. Dito ka na mag-aral, scholar ka dito. Wow. So, yun, green up ko. Sayang, sabi ko. Yan, malaking tulong din sa parents ko yun, sabi ko. Kaya, ayun. Doon ako nag-start sa UC. Yes. Wow. At syempre po, naging malaking tulong ito. Tama po ba, Sir Ortiz? Para makamit mo ang iyong tagumpay sa pag-aaral? Ang laki. Malaking tulong. Ayan. Sabi ko nga, yung sa tulong sa parents, ang dami ka natutunan sa training sa UC. Talagang nahubog ako as athlete, as a person. Ang dami. Hindi ko masabi. Wow! Sir, yung sa mga values na natutunan mo, I believe you're carrying that up until now. Yes, right now. Until now. Kasi sir, naging parte tayo ng isang grupo that represented Baguio City in one of the greatest platform naman dito sa Pilipinas Got Talent. Sir, ikwento niyo naman yung journey natin sa pagpasok ton. Ito, nakakatawa yung kasi first year doon din ako nag-start na sumali sa Bardilleras. Ito yung kwento. May isang kasama ako na Bardilleras din. Sila yung nauna. And then, tinawag niya ako sa anniversary ng Bardilleras. Sabi niya, Ortiz, tara doon, may kainan. Siyempre, ako naman, malakas ako sa kainan. Siyempre, pagpunta namin sa anniversary, wala namang kainan. Linoko mo ako, sabi ko. Tapos yun, may laro pala, yun, Battle of the Bars. Yan, may laro sa anniversary nila. And then, kulang sila ng player, hindi sila maka-start. Pinilit nila ako actually na sumali. Sabi ko, ano namang alam ko dyan? And then, ayun, bahala na, sabi ko. And then, to cut the story short, unexpectedly, ako yung nanalo. Wow!
So, first ever ko yun na competition ako nanalo. Yung in-apply ko lang talaga, yung sabi ko, yung natutunan ko sa mga talent shows na ginagaya ko dati. And then, ginaya ko sila. Nakakaya ko naman yung ginagawa nila. And I do crazy things, crazy stunts na natutunan ko din sa judo. Wow. Ayan, kaya maybe yun nagpanalo sa akin. Ayan, at syempre, sa grupo ninyong Bardilierans, at ano naman po ang reaksyon nyo na maraming sumusuporta sa inyo simula nung sumali kayo sa isang kilalang patimpalak at ngayon napatuloy kayong nag-improve at pinapakita ang inyong winning skills nyo. Ayan, super solid thank you talaga sa lahat ng mga supporters namin kasi ito sabi nung wala kami ngayon sa kinatatayon namin ngayon kung hindi dahil rin sa support ninyo. Ayan. Kaya nga. Sir Ortiz, we just wanted to clarify din no yung kung paano nga ba yung ginagawa nyo for being part of Bardilierans. Ikwento nyo naman kung ano yung components ng pagiging or pagtuto ng calisthenics. Tama ba yan, sir? Yes, calisthenics. So paano ba siya, sir? Ano yung components ng sports na ito? Is it a sport po ba? Yes. So actually sa calisthenics, lahat tayo ginagawa natin to, calisthenics. So ano bang ano bang calisthenics? Calisthenics, ito yung mga exercises na ginagamit lang natin yung body weight natin. Body weight exercises. Yan, simply standing, sitting, squatting na yun Squatting, push up, yan yung mga calisthenics. So ayun, then sa sport naman yung pag pumunta tayo sa sport side, sa mga competitions. Yun naman yung ginagawa nyo, lumilipad, mga nag-handstand stands, tawag namin doon, parang street gymnastics. Parang ganun kasi hawig din sa gymnastics Hawig sila. So hindi na namamalayan, nagka-calisthenics na kami, tama po ba? Na body weight kasi ang puhunan dyan, tama? And push-up lang and using your body weight, yun talaga nagagawa mo na yan. Oo. And Sir Ortiz, sa tingin mo, what was the unique talent na nakita ng mga judges kung bakit napasama ang Bardilierans dun sa show na yon? Anong tawag doon? Yes. Bago pa lang sa paningin ng mga tao yon. So, ayun, actually, hinahanap nila kami dito sa Baguio. Wow! Before pa ng audition, may nag-reach out na sa amin kasi active din kami sa Facebook pagpo-post namin ng mga workouts namin. Then, yun, reach out kami ng isang contestant coordinator. Tapos, saktong may audition dito sa Baguio. Ayan, sumali kami. And then, of course, kami lang yung kakaiba. Kaya matik. Oo. Nag-stand out yung ganitong talent, no, partner? Yes, at syempre, ang Bardilierans ay hindi lang natatapos doon sa Kapatimpalak na yun. And ngayon, nagtuturo na sila. Oo. Kwento naman natin yan na Sir Ortiz, yung mga class natin under Bardilierans at yung mga naging membro nito. Actually, ever since paano nagsisimula kami sa Burnham Children's Park, yes, doon kami nag-start actually. Nagtuturo na kami. While we're training, madaming lumalapit sa amin, nagtuturo na kami. So, parang it's our pleasure to teach talaga. Ayun. So, yan. Nung nawala yung bara sa Children's Park, medyo nawala yung mga bata. Saktong buti napunta namin yung bara sa athletic ball. So, doon kami sa athletic ball nagtuturo ngayon. Kaso parang hindi ako masyado ngayon doon kasi may pinaghahandaan. Ayan, sabi natin mamaya. Ayan, surprise. May pabitin Ayan, pabitin para abang-abang. So ayan, yung mga kasama ko active sila doon, usually morning. Nagtuturo sila doon. And kung gusto nyo matuto, approach nyo lang sila kasi wala kayong mapapala sa hiya. Kasi kung ako dati, nahiya ako, maybe wala ako ngayon dito na nagsasalita sa harap ninyo. Naman. Yun nga, partner, humble beginnings are your start out to win, di ba, mga car rangers? Dapat no excuses din. At at the end of the day, sarili mo lang makatulong sa sarili mo. Naman, partner. At syempre, nabanggit din natin dito, ano naman po ang inyong, syempre, mga ginagawa naman ngayon? Ngayong pandemya. So, medyo unlucky din ng tulong ng pandemya sa akin kasi ngayon ako nag-start ng vlogging. Siyempre, nung mas lalo ng ECQ, walang magawa.
saktong start ako ng vlogging, ayun, may nag-boom naman, may nag-viral na videos ako na dalawa na parang workout tutorial, and then sinabayan ko na. And then nung nag-boom doon, tinutukan ko din sa YouTube, sakto monetize na din ako doon. And then, finalo up, yan, dire-diretso na, binanatan ko yung momentum. Siyempre nga, wag natin sayangin yung momentum, sabi ko nga. Trinay ko din mag-online coaching, and then nag-boom din ako sa online coaching. So yun yung ginagawa ko ngayon. At yan, nabanggit nga natin ng online coaching. Alam mo, nung nag-start ng pandemya, meron akong sinalihan naman, or online virtual community sila. Yung, pero mga kwan yun, hit training ang ginagawa. Ngayon, iba naman ang ginagawa ng ating, syempre, Ortiz. Ikwento naman po ang inyong online fitness coaching sa ating mga kababayan. Anong mga offer at mga classes ang binibigay ninyo? Okay, so actually ngayon, nag-start ako sa online calisthenics coaching, so more on skills ako. Pero nag-start na din ako na mag-coach on weight loss, muscle gain, fat loss, ganun. Pero nag-stop muna ako ngayon dahil in preparation sa laro ko, nasasabihin ko mamaya. Yan, balik ako sa September after ng laro ko. Ayan naman. At syempre, nabanggit ko nga din pala kanina, at all about Bardilierans, nabigyan ng isang parte or nabigyan ng isang chance ang ating grupo ng Bardilierans, tama, ng City Hall to have a, hindi ko alam kung ano yun, a space or a contract ata. Tama po ba? Yes. So, yan yung matagal namin na pinapangarap. Linalakad almost 7 years namin na linalakad. Ever since nag-start kami, ngayon lang nabigyan yung marang magiging into reality na. Wow. Halos ilang beses kami naglakad, then wala talaga, and then ayan, sabi namin, try ulit natin. Ayun lang talaga, nung trinay namin, linakad nung last, ayun, nabigyan naman ng space. Actually, yung hiningi namin, like space with baras, with maganda na flooring para noon iwas tayo sa injuries. Yes. Mga calisthenics equipments, parang gymnastic equipments, gymnastic rings, parallel bars, pull-up bars, yung mga magagamit talaga sa calisthenics. Yes naman, malaking tulong din ito na ginawa ng ating city government para matulungan din ang ating Bardilierans community. And napalawak niya rin kasi yung yung space nila para makapag-ehersisyo sila and to also encourage others. Sir Ortiz, sabihin mo na, imbitahan natin yung mga car rangers natin dyan sa competition na kanina mo pa kami binibitin. So, ayan yung sinasabi kong competition yung pinaghahandaan ko ngayon, Mr. Philippines. So, hindi po yun pageant. Wala tayong laban doon. So, bodybuilding and physique competition yung sasalihan ko. And yung division na sasalihan ko, Natural Physique Division. Wow. So, yun yung sasalihan natin. And ito pa yung pasabog dyan. If ever na manalo tayo ng overall, we will represent Philippines sa SEA Games. Yes, may bodybuilding sa SEA Games. Wow. So, yung ina-afteran natin. So, pag nakuha natin yung overall, let's go! Yes naman! Kakaiba, no? Ngayon natin napakinggan din na mayroon na itong parte ang bodybuilding sa SEA Games. Kaukunaon po ba ito, sir? Not so sure. Pero I think yes. Yes, at syempre, ang galing, no? Will represent na naman ang ating bansang Pilipinas. At may gusto po tayong pasalamatan, at Sir Ortiz. Ayan, so gusto kong pasalamatan, of course, yung mga solid supporters ko. Sabi ko nga, kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon sa kinatatayuan ko ngayon. Wala ako ngayon na nagsasalita sa harap ninyo. So, very thankful ako sa mga support ninyo. Ayan, mas lalo sa mga support sa akin sa social media accounts ko. Ang laking tulong din nun. And then, yung mga teammates ko na Bardilierans. And by the way, may dalawa akong kasamang pupunta ng Manila. Sasali sila ng calisthenics competition. Shoutout kay Lester Balesterol and John Montorio. Bababa sila mamaya. May competition sila, I think, Friday. So, ayan, represent nila yung Baguio ulit. Naman! Let's go! Ayan. And Sir Ortiz, i-promote na natin yung mga social media, your online classes, and your YouTube channel as well. Ayan. So, yung social media account ko, Sportis Fitness sa Facebook and YouTube. Sportis Fitness, mag-subscribe na kayo sa YouTube natin. And then sa Facebook page natin, ulitin ko, Sportis Fitness.
Nagla-live workouts ako and live Q&A. So kung may tanong kayo about fitness, I think I can help you out. Ayan, so abang-abang kayo sa live natin. Ayan. Sabay din kayo sa mga live workouts natin dyan. Oo, ayan. Live workout nga. Ito nga, live viewers natin. Hello kay Ailey Glacia, Ortiz Tindahan, Gemais. Oo, ayan. Ni Manang Kudiyay. Yes, at syempre, marami tayong mga babatiin pa. Ayan, si Reyna Gayaw, Rita Makadangdang. Good morning, Arangel Luzon. God bless po sa inyo. At syempre, kay sa ating Hong Kong Rangers, ayan, si Merly Season Agbayani. Hello po sa inyo. Yan po. And Sir Ortiz, maraming salamat po. And we will wish you a good luck sa pagpanalo mo. Wow. Kasi sabi nga nila, di ba, we invite the universe. Malay natin, no, Sir Ortiz. Maraming salamat. Yes. Thank you rin po for having me here. Ayan. Yes. Thank you. Thank you. Isa na namang, alam mo, winning na idea at kanilang pag-push sa kanilang passion. Kaya nga, yung, alam mo yung partner yung sinabi niyang nakapag-focus siya. Ay, sa tingin ko na partner, yun kasi yung lacking sa atin ngayon is we go out of focus kasi marami tayong distractors. And bakit mo hahayaang i-distract ka nila? Well, in fact, you are on your path of winning. Kaya mga car rangers never go out of focus. Yes, tama yon. Focus lang at yung goal mo, parang kabayo lang. Alam mo yung meron kang ganun goal lang para hindi ka ma-distract sa yung gusto mong angkinin na natagumpay. Ayan. At syempre, sabi pa nila, no excuses. Yun ang tumatak sa akin, sabi ni Sir Ortiz. Ako din, partner. So, ikaw, sinimulan mo yung partner. And I'm so happy for you. And sa mga car-rangers natin that would want to start small, gawin nyo na. Unti-unti. Gawin mo lang yung gusto mong gawin. At dapat yun yung payo at gusto mo na goal mo. Kaya mga car rangers, we're not yet done. Marami pa tayong install for you. Kaya tutok lang dito. Sa ating tambalang Sipaw. At pag-usapan natin nga dito, ang marami pa nating bagay. Nandyan ang ibidan na yan. Yes, partner. And another for that is our bridal fair na pangungunahan ng isang bahay bakasyonan dito sa Baguio City. Kaya tumutok lang kayo dito sa Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures.
Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! A new way to escape the busy city? Hilig nyo ba'y tambayang mapapalapit sa kalikasan? Narito na ang Cafe Siklista sa Balinben, Irisan, Baguio City. Well, yung Cafe Siklista kasi, nagsimula siya coming from yung passion namin dalawa ng misis ko. With her passion with food, ako naman with biking and outdoor activities. So last year, during pandemic, the only exercise that we can do is of course sa indoor, and then sa labas naman you can bike. Sakto ngayong malamig na panahon ang kanilang bulalo. Kwento ng bulalo na to ay wala talaga siya sa lahat. Kung kumakain po kayo sa Batangas, sa Tagaytay, hindi po siya pareho nung lasa na to. So may halo po siyang Chinese style and then Filipino style. Tapos yung sabaw niya is sticky. Medyo malapot po siya. Tapos, para siyang pares. Kaya lang si pares po ay
matamis. Ito hindi po. So, lasang-lasa po yung mga buto ng baka. Isa sa mga binabalikan dito ang kanilang bestsellers na proudly made by them. Lamesa is chicken. Pero same lang din po yung sauce niya do sa chicken and pork and beef. Spicy po yung balinben. Pag sinabi natin pancit balinben is maanghang po. Yung noodles naman na pancit nognog, hindi po siya maanghang. Pero pwede po nyong i-request. Tapos yung anghang din dito, ako rin po yung gumagawa. Dinala rin nila dito ang orihinal na lasa ng Inasal Bacolod. Hindi lang lugar na pahingaan ng mga siklista, lugar din para makatulong ngayong pandemya. May alok silang mga lokal na produkto. Yung atsara sayote. So instead na papaya, sayote. And then kasi para tulong na rin po sa mga farmers natin dito kasi napapaligiran po kami dito ng mga sayote. So para kung pumatok po siya at madala makilala, malay natin is volume, may mag-order. Is marami pong matutulungan pa pong farmer. Yun yung pinaka-focal point namin dito. It's to develop yung relationships and to foster yung good yung camaraderie within the cycling community. And kahit hindi cycling community, yung pinaka-community mismo natin dito sa Baguio, especially to help both ends like the sports and the food. Target ding matulungan ang mga may sakit. We're helping out friends natin who's suffering from or who's undergoing dialysis. So we're raising funds for a number of dialysis patients. Bukod sa swak na mga putahe, ma-enjoy din ang ganda ng kalikasan. May iba't iba pang recreational activities tulad ng camping at rock wall climbing. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Ibida na yan talagang ang kanilang advokasya, si Christian Alacar at ang Cafe Siklista ay maraming mga advocacy na gustong ibigay pa sa ating community. Kaya nga, partner, and ang nakakatuwa kasi din yung sinabi mo na it's all well-rounded, not just for kids, not only for bike enthusiasts, pero para sa lahat, no, partner? Lalo na ngayon na may tinutulungan silang dialysis. And then ngayon, meron silang upcoming event na talagang magiging exciting para sa ating mga Rangers dahil isa sa mga pool of forest natin or trees natin dito sa Pine City, gaganapin ang isang mountain race at na isang bike tourism ng ating syudad ng Baguio. Wow, ang ganda ng partner. Yes, bike tourism. Oo, and aside from that, bagong turismo na naman mga car rangers, kaya hindi. You don't make excuses, sabi nga nila, diba? At ayan na nga, si Christian Alacar, isa sa mga, nag-start siya as nung pandemya is parang, yun yung way nila to have a transportation noong pandemya. At ngayon, talagang nag-adjust. Ginawa nilang malaking proyekto. Naman, partner. So, sa mga car rangers natin that wanted to be a bike enthusiast, you can visit their shop, no, partner? Yes. And you can also visit the cafe that they have that also would give back to our dialysis patient and to their mga beneficiaries beneficiary nila. And yung Cafe Siklista na yan, talagang hindi lang masarap na pagkain, kundi pwede ka pang mag-glamping ang tawag doon. Glamping is having your glamorous camping na kung saan you can see the site ng Irisan area. At yan pa, meron pa silang mountain climbing ata. Wow! Yes. And other climbing, tama. Naman, and other activities that is everybody could take advantage of. Ayan, at marami pa tayong ibibida na yan at marami pa sa susunod na araw dito sa ating segment na ibida na yan. At syempre, bidang-bida ang ating mga sponsors na Katyalis, Muzar, TJ Home Builder, Baguio Country Club, Laymoy Hotel, Labs Cafe, Lormo Medical Center, Amyanan Balita Ngayon, Mega Tower, My Manox, NGCP, Pines Estate Gaming Corporation, at Sanggyo Pocha, Studio Coffee, at syempre, wala nang aw sa PAW! Ayan, marami tayong pwedeng gamitin na quality products ng Alritz Corporation. Definitely, partner, from liniment to PAW Masahe to their capsules and dietary supplements, no, partner? Oo, at ayan, marami pa tayong pag-uusapan na winning ideas at lalo na ngayon naka-bridal aircon tayo ngayon. Yes! Mga wedding pang suot natin. Yes, at mamaya pagbalik ng Morning Balitaktakan, pag-uusapan natin yan dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Nagbabalik ang tambalang sipaw. Kanina, dalawang guest na natin ang about winning ideas at winning advocacy. Ang ating police lieutenant na si Rafael ng barangay BCP Oligarda, na kung saan binigay ang winning advocacy para sa ating barangay through barangayanihan. Kaya nga. At ang ating winning passion naman kay Sir Ortiz ng Bardelierans. Kaya nga, partner, talagang you don't have to have a lot of excuses para tanggihan mo yung mga bagay na yun. If it's your passion, gawin mo ng paraan or gawan mo ng paraan. Yes. Kasi, ngayon, ngayon nga, talagang winning ang kanilang ginawang proyekto para, alam mo, it's a great platform to help our fashion designers and other events pa. Events management and organizers. So let's all welcome Miss Christina Dalisay, and she is the founder of Bueso. Yes. Hello po. Good morning. Good morning. Yes. Ayan. Siyempre, pag-usapan na natin yan. At siyempre, nakapag-attire na kami. Niready na namin ito para sa inyo, Ma'am Christina. Siyempre, ano ang proyektong ito na aabangan ng ating mga ka-Rangers? Yes. Okay. Good morning, everyone. So, I am representing the whole organization of the event industry of Baguio Benguet. And we came together lang po during the pandemic. Wow, grabe. So actually we have an upcoming event that would be tomorrow already. It's gonna be for 3 days. This is at Baguio Country Club, and we are inviting you to our bridal fair, the first bridal fair in Baguio after during the pandemic. So we would like to invite you. So sa lahat po ng mga soon to wed, ang ating mga future debutants and celebrants. Inaanyayahan po namin kayo to come visit our exhibit. All your soon to be yung mga future suppliers, you can meet them there. That's from the different sectors po. Like photo and video, we have coutures. Yes. And so yan mga lahat ng sectors po of the event industry. Napakalaking bagay niyan kasi Miss Christina, we're able to gap the pandemic and yung events management or organization. Ma'am, ano yung mga naging challenges in making this bridal fair? One of which is, of course,
to invite the outside soon to wed or the soon to be clients. So medyo outside of Baguio and Benguet. So medyo mahirap 'yan. Pero through the help of Baguio Country Club and through the help of also the Baguio Tourism, we were able to really reach po yung ating mga future clients. Yes, Kaya ayan. nga. Yung fair na yan, talagang malaking tulong. Yes. At Ma'am Christina, alam naman natin na ang Baguio City ay creative city. Yes. At syempre, hindi lang nalilimit dahil sa mga stereotype na sining natin, nabibigyan ng platform ngayon ang ating mga fashion designers at mga event enthusiasts or coordinators na sa kanilang arts naman na maipakita. Ano po ang importansya nitong fair na to para sa kanila? Okay, ang importansya naman po dito, aming goal po is to really come together, present our services to the soon-to-wed couples, and then for our suppliers naman, ang goal po talaga is to really have a client. Kasi dito nga po sa Baguio, medyo na nag-slow down ang events po sa Baguio. But we all know po na ang Baguio is the wedding destination of the North. Yes. So actually, we really are very high spirits that we will be successful in this event. Oo naman, nakikita namin yung success na yan. Kasi ma'am, firstly, you have started it. Ginawa nyo siyang platform na tungtungan para maging start din ng iba pang events. Ma'am Christina, ang tanong ko naman po is for the couples naman, what is your best advice ngayong they're planning for their wedding? Okay. For our couples naman and celebrants, ano po siya, we just have to follow the protocol and guidelines of the city. And then we assure you then that the suppliers of Baguio really have adjusted to the guidelines also. So like we prepare yung mga kailangan po natin to disinfect, to sanitize. We also, prior to the event po, we also we submit po. We ask a permit for us to have an event from the city. So, ano po talaga, yung mga protocols po natin na susunod. So, ang advice ko po sa mga ikakasal, actually, ngayon po ang panahon para magpakasal, para mag-celebrate, dahil po, sa akin mas mura siya. Oo. Kasi meron limited ang number of guests. Oo. So, mas mura siya sa bandang yon. Oo. But aside from that, no, Miss Christina, yung intimacy din kasi andoon dahil you have a small guest. Yes. Ma'am Christina, yung mga suppliers natin, pwede ba nating banggitin yung ibang mga suppliers natin that part of this event? Okay. So, yun nga kanina na-mention ko, we have the different suppliers. Gaya po ng coordinators. Of course, ang mga clients natin, kailangan ang coordinator para lang po ma-bridge po nila ang lahat po ng mga kakailanganin sa event na yon. We also have photo and video supplier. We have coutures. We have cake suppliers. We have, syempre, ang pinaka-importante, stylist. Yan ang magpapaganda. Ngayon, napaka-trending na kung ang styling mo is Instagrammable. Wow na wow. Yan. So, yan mga yon. And then, we also have the different suppliers pa din po like the invites, yung mga gumagawa po ng token. We have the hair and makeup artists. So, we present to you all the different suppliers po na magagaling sa Baguio. Yes, ayan. At syempre, nabanggit nyo na po ang ating bridal fair event. Pag-usapan naman natin yung 3-day na yan. At nakita ko nga sa day 1 pa lang, nandun yung topic niya about tourism events in the midst of pandemic. At dagdag pa dito, may makeup tutorial. Tama ba? Sa day 1 pa lang? Yes, sa day 1 pa lang. So this is a different bridal fair for the reason that every day we will be having different topics. We will be having it like a talk show po. Yes, okay. Yes. So yan po yung magiging ganap. And then in the afternoon, we also have invited po. This will be the conversations and
with the Catholic priest who would be discussing the canonical guidelines and protocol. We also have a pastor. We have invited a pastor also para din i-discuss naman sa bahagi po ng Christian weddings. And we have also invited a lawyer to talk about the legalities of yung pagpapakasal or sa mga event. Mga discussion po dito ay not only for the client, it would also be for the suppliers as well. At syempre, hindi lang natatapos sa day 1, day 2 pa. Nandyan ang bouquet tutorial natin. At syempre, nandyan din ang getting to know the exhibitors natin. Yes. So we really are very, and of course, the third day, let's not forget, we have raffle prizes for all the clients who's gonna come and visit the bridal fair. And then po, sa hapon po, we will have the grand fashion show. Ito po yung kaabang-abang din. We will be featuring po ang ating mga stylist, ang ating mga couture, designers, na ipipresent po nila ang kanilang mga bagong gawa na akma sa ganitong panahon. Wow! Ayan, na talagang nakaka-excite. Gusto kong puntahan dyan. Diretso na po, nakaganito na po ako. Hindi na po magpapalit. Ito na po yun. Ito na po yun. Mukha nga. At maraming salamat, Ma'am Christina, dahil having ganitong proyekto, marami tayong parang hindi lang hitting 2 birds hitting 5 birds, 10 birds in one stone. Yes po. And Ma'am Christina, sino naman po yung gusto nating pasalamatan and i-promote po natin once more itong bridal fair? Yes, okay. So sa lahat po, maraming salamat po sa Baguio Country Club specifically for making us partners of this event. For allowing us to be part of this event. And maraming salamat po sa lahat po ng suppliers po at na vendors who have joined the bridal fair. So again, we would like to invite you, starting tomorrow, opening po is, the booth are open po by 9 o'clock until 5 o'clock. That's every day from July 22 to July 24. So yan po. At Baguio Country Club, CCH po, hall. The biggest hall po of Country Club. Wow! Wow! Siyempre, makita nyo kami dyan. Naganis na nga po, Mama. Yes, Joke po. Yun. Maraming salamat po, Ma'am Christina. And we're looking forward to this winning event that you have started and created for everyone. Yes, God bless and padayon po ulit sa inyong programa. Ayan, yes, and napaka-winning ngayon, talagang tad-tad natin sa tatlong guests natin na mayroon silang kanya-kanyang kahulugan ng word na winner. Kaya nga, partner, ang gusto ko kasi nakita ko na ang dami nilang naging matutulungan dito. Hindi lang siya, it's again a well-rounded platform for them, not just for themselves, but for others as well. That makes you win in this battle naman, mga car enjoys. Ayan, at syempre, hindi na mawawala ang ating quote for today. Nang saan it will help us. Yan, ito na. You were born to win, but to be a winner, you must plan to win, prepare to win, and expect to win. Naman, partner. Ikaw ba, partner? Are you preparing for anything that you would want to win ngayon? Lahat tayo may plano. At lahat tayo gusto naman makuha natin yung gusto natin na nanais sa buhay. At kung hindi ka gagalaw, wala mangyayari. Sabi nga nila, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Naman, partner, diba? Yes. It's always our reasoning naman. And yung winning kasi natin, it doesn't have to be a big win kaagad. You have to make sure that your small winnings are something that you also celebrate. Kaya mga car enjoyers, wag niyong kalimutang i-celebrate as well the gift of life every day. At lagi natin sasabi, ang pagkapanalo ay pwedeng maraming kahulugan yan na kahit sa journey ng pagkamit mo na yan, meron kang pagkatalo, gamitin mo to as a lesson para gamitin mo sa strength at weapon sa iyong goal. Kaya nga, partner. And sa mga car enjoyers natin dyan, just keep on watching. Tutok lang kasi we're just at the middle of the week. Hindi pa kami natatapos. At samahan niyo ulit kami bukas na namang maraming inspiring stories sa Tambalang Sipaw. Ito ang Morning Balitaktakan.